Yes, Lord, be with us, O God. Anoint your servant. Make me a blessing, Lord. Hallelujah. Your word, be put in a good ground, Lord, that it may multiply. Grown up, O God. Sprouted, Lord. Hallelujah. 30, 60, 90 to 100 folds. Bless each every one of us, O God, in Jesus' name. Amen. Okay? At, sabi mo ito katabi, ano? Kapayapaan, sumasayo. Pagpalain ka ng Diyos. Sabi mo, pagpalain ka ng Diyos, parang kapayapaan lang. Yung pagpapala ng Diyos, nawawala. Sige po, kaya po yung mga kapatid. Okay, at kailangan pag tayo po ay nasa templo ng Diyos, yung masigla. Tinapakita po natin na gusto excited po tayo. Kahit na meron tayong mga pinagdadaanan. Wala pong exempted po sa atin na tayo may pinagdadaanan. Pero nais lang ng Lord na lumitaw yung ating kagalakan. Yung kapayapaan na pangako ng Diyos na sinabi ng Lord na kailangan ng kapayapaan ay sumasa inyo at ang kagalakan. Rejoice evermore. Again, I say rejoice. Nais ng Lord na tayo po lagi ay nagagalak, bagamat tayo po ay may mga pinagdadaanan, yet we are still rejoicing because we know that God has make every way in our lives na magkaroon po ng mga solusyon. Kaya nais ng Lord na kahit na may pinagdadaanan po tayo, ay pwede tayong umitig. Lalo ngayon, medyo yung ating panahon po ay nasa pandemic. At nakalala, kadalasan ng mga tao ngayon, ang pinoproblema ng tao ngayon, hindi lang yung kahirapan, kundi yung karamdaman. At wala pong exempted sa virus kasi nasa airport po yan, nasa ere. Ang pinakamagandang pantakip natin yan o pang-cover yan ay yung kapangyarihan ng Diyos, yung pangako ng Lord. We must covered by the blood of the Lamb. Yan po, para hindi tayo matatamaan. Pagamat minsan sinisipot ka, natural lamang po yun kasi marami ka ng problema kaya pinapas. Minsan nilalagnat ka, kailangan po nalagnatin ng tao. Kasi po, yung ating temperatura sa katawan, talagang nilalagnat ang tao kahit na once or twice or 3 times a year. Kasama po yan. Kaya huwag kayo mag-alala niya. Amen? Kaya kung nilalagnat kayo, isipin nyo lang na natural. Lagyan yung vitamina eh. Yung iba hindi vitamina eh. Pamatayan ka agad eh. Masasalot ka talaga pag agad. Alam niyo, pagkakasama natin ay natutuwa na lang yung sa atin eh pag tinitingnan po tayo. Anak ko na to. Parang hindi sila nagtitiwala sa atin. Sinabi po ng Bible yan, ang ating Panginoon ay tinitingnan niya kanyang mana. Because ang apple of the eyes ng ating Panginoon ay to the righteous. Sentro ng tingin ng Diyos ay sa mga matutuwid. Kaya nandiyan lagi ang mata ng Diyos sa atin. Okay? Kaya yung 24/7 na yan, hindi naliligat ang Panginoon. Alam niya yung ating mga pinagkagawa. Natatawa lang ang Diyos sa atin. Pag tumarating yung ating mga kahinaan. Pero ang gusto ng Lord, lumalaban po tayo. Ang mahirap yung bumibigay kagad. There is a struggle. Meron tayong mga struggle. Pag tayo po ay buhay, meron talaga tayong mga dapat dadaanan. Whether we like it or not, ay magdadaanan tayo. Amen? Kaya dito po, ang ating tatalakayin sa umagang ito, yung tinatawag na ang paghatol. Okay? Lagi nating naririnig yan, no? Yung hatol. Pero titingnan po natin, meron lang po tayong mga ilang mga uri, iba't ibang uri ng paghatol. Kaya lang yung mga major po na nakikita po natin na biblical. O yung iba, kahit nadagdagan nila, okay lang. Hanggang dito lang po tayo. Pag sinabing paghatol po, there are laws of the land. Na? Tayo po, meron tinatawag na the law of the land. The law to govern. No? Government po yan.
Kaya may batas ng tao. Okay? May batas ng tao, may batas ng Diyos. So, pag titingnan mo yung batas ng tao, matatakot ka talaga. Pagka ikaw ay kinukontra mo ang gobyerno at hindi ka sumusunod sa kanilang patakaran. Ganun talaga, lalo na ngayong ayuda. Di ba? May mga patakaran po yan, may mga policy. Okay, ganun din po sa law of God. Meron din siya utos, may mga panuntunan na dapat nating sundin. Kaya pag tayo po ay hindi nakasunod, may mga paalala ang Diyos. There is also a law of nature. Law of nature, kalikasan. Minsan nga, yung kalikasan, yung mga puno, no, yung mga dagat, ang kalikasan yan, nature po yan. Minsan din natin pwedeng apusuhin yan na makakalagpan ng Diyos. Okay, kaya minsan may mga disgrasya, aksidente, bakit inapuso po ang kalikasan. So ito ay papag-aralan po natin. At kayo ba nakahanda na? Okay. At dito po sa Ecclesiastes 12, 13 and 14. Okay, sabi niya, let us hear. Kailangan makinig po tayo. Kasi ito yung katapos-tapusan, conclusion niyan. Ang nagsulat ng Ecclesiastes ay si Solomon. Si Solomon po ay isang kinasangkapan ng Diyos na isa sa mga pinakamatalino at pinakamayamang nilalang ng Diyos. Upang ipakita at ipahayag ng Diyos ang kanyang marilag na kalwalhatian. Okay? Kaya dito po, si Solomon ang sabi niya sa isa sa mga aklat ni Solomon, sa mga ngaral, pakinggan natin at ito ang conclusion o katapos-tapusan sa lahat ng bagay. Okay? Kaya ito, sabi niya, matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang mga utos. Kasi ito yung buong katungkulan ng tao. Okay? Matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang utos. Maraming natatakot sa Diyos, hindi naman sumusunod sa kanyang utos. Sumali wala. Amen? Natakot lang sila dahil meron silang kasi ang Diyos po natin, napakaano ang niya, yung paghatol. Yung very fair, very fair. Amen? Kahit na hindi ka mananampalataya, pag yung ginagawa mo ay hatulan ka ayon sa iyong ginawa, bibigyan kagatimpala ka ng Diyos, kahit na hindi mo pagkilala ang Diyos. Mamaya papag-aralan natin yan. Okay? At isa sa mga tatalakayan po natin yung mga iba't ibang uri ng paghatol ng Diyos sa tao. Kaya sabi niya, ito ay buong katungkulan ng tao. Bakit? For God will bring every work into judgment. Sapagkat ang Panginoon po ay ang bawat gawa ng isang tao sa paghukom, pati ang bawat lihim, including every secret thing, whether good or bad. Kaya wala tayong may tatago sa Diyos. Kasi maihayag yan sa taktang panahon na tayo po ay haharap sa Kanya. Amen? Kaya kung ikaw ay mananampalataya, iba po ang paghatol ng Diyos sa mga mananampalataya. Iba po. Okay? Mas matindi yun kasi hinala niya na yung buhay niya, tapos hindi pa rin pa tayo sumusunod sa Kanya. Okay? Yun ang matinding ito, ang paghatol dito para sa lahat. Ngayon, sa grace ng ating Panginoon, ang hatol niya, kanang kaliwa, tupat kambing na lang. At mamaya-maya, tatalakayin natin yan. Kaya dito, there are different kinds of judgment. May mga iba't ibang uri ng paghatol. Titingnan natin yung number 1. Ang unang hatulan ng Diyos, the judgment of the believer's sin. Number 1, pagkibasa? Okay, ito po yung paghatol sa mga mananampalataya na nagkakasala. Okay, ano yun? Most assuredly, tinitiyak ko sa inyo, at sinasabi ko, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and shall not come into judgment but has passed from death into life. Ang pinaka-konteksto niyan, ang ating Panginoon ay nagpapakilala po siya. Na kailangan maniwala at manampalataya sila sa Kanya. Na pinadala siya ng Amang nasa langit. Okay? Yung tinutukoy niya po yung Amang nasa langit, yung Espiritu po. Kasi walang nakakilala sa Amang nasa langit. Kasi siya po ay humiram ng katawan kay Mary, Virgin Mary, upang sa magkaganon magkalaman po siya para maging kasangkapan po ng Panginoon, na maging tao po siya.
nagkalaman po siya. Okay, para yan ay gagamitin para iyalay niya sa krus ng Kalbaryo upang sa magkaganon mapatawad po tayo. Kaya sabi niyan, okay, ang isa po, ang paghatol sa mga mananampalataya o sa mga kasalanan. Kung ikaw ay mananampalataya kay Kristo, naniwala sa kanyang mga utos, yung nagpadala sa kanya, hindi ka nahahatulan ng Diyos, but pass from death into life. Kaya, mula sa kamatayan, nung hindi ka nananalig kay Kristo, nagkaroon ka na ng buhay. Kumbaga sa nagkaroon ka ng liwanag, dati madilim, dati ang iyong tinatahak ay madilim, yung will mo lang ang iyong ginagawa, kaya sabi niya, kailangan maniwala kayo, believes in Him who sent me. Kasi, hindi sila naniniwala sa Kanya kasi tao po siya. Pagkaraniwang tao ang pagkakilala sa Kanya. Siyempre po, hindi nakikita ang Diyos. Kaya sabi niya, kailangan maniwala kayo doon sa nagpadala sa akin. Kasi kung naniwala kayo doon sa nagpadala sa akin, at nanampalataya kayo sa akin, hindi na kayo hahatulan. Kasi, kayo ay mula sa kamatayan, nagkaroon kayo ng buhay. Mula sa kadiliman, nagkaroon kayo ng liwanag. Kaya ang mga mananampalataya na naliwanagan na, ay hindi ka hatulan talaga ng ating Panginoon. Kasi nananalig ka sa ilaw. Nananalig ka sa liwanag. Amen? Kasi dati po, nung wala pa tayo kay Kristo, pagamat nandyan, yung nature po natin, nanalig ako kay Kristo, alam na natin na si Kristo ay namatay, mula nung bata tayo, pero ngayon po, ang pananalig natin ngayon ay obedience. Pagsunod, hindi lang naririnig, kailangan sumunod ka. Amen? Kailangan manampalataya ka, at sumunod ka, at mayroon kang gagawin. And everybody say amen. Kaya sinabi niya, believes who sent me, kailangan maniwala ka doon sa nagpadala sa akin, kahit natawa ko na nagsasalita sa inyo, kailangan maniwala kayo. Kasi mayroong nagpadala sa akin, mayroong sugo sa akin. Kaya doon po, number 1, the judgment of the believers. Yan pa ba kayo? Yung paghatol na mula sa kamatayan, dinigyan ka na ng buhay. Ibig sabihin, privilege po yun. Habang yung mga tumatrabaho tayo, gumagawa tayo sa buhay na to, pero tinatawag na paghatol pa rin. Amen? Yung paghatol ng kamatayan sa atin, wala na kasi pinatawad na po tayo. Pero ngayon sa gawa, habang ikaw ay mananampalataya at meron kang ginagawa, pero pa rin paghatol. Mamaya malalaman natin. Palapakan natin ang ating Lord. Number 2, judgment of the believer's self. Kanina, believer's sin. Ngayon, sa sarili. Okay. For if we would judge ourselves, we would not be judged. But when we are judged, we are chastened by the Lord that we may not be condemned with the world. Ano bang ibig sabihin niya? Okay. Judgment of the believer's self. You must examine yourself. You must test yourself. You must watch up. Kailangan bantayan mo yung sarili mo kasi mananampalataya ka na. Nag-iilaw ka na. Nagliliwanag ka na. Kaya sabi niya, for if we would judge ourselves, we would not be judged. Kasi alam mo na yung iyong ginagawa. Amen? Hindi ka na nasa kadiliman. Kaya yung mga mananampalataya na nasa liwanag at may ginagawa pa, abay, bulag po yun. Hatulan yun. Kaya sabi niya, pag in-examine mo, you judge yourself, in-assist mo yung sarili mo, abay, takot ako sa Diyos. Nananalig na ako kay Kristo. Ito yung ayaw niya. Amen po? Kayo ba naniniwala na maraming mananampalataya? Nagsisimba, nag-church. Kaya lang nakikinig. Hindi naman sumusunod. Nakikinig lang. O kailangan, nangungusap ang Lord sa atin. Pag may ginagawa tayo, ay nakikita ng Lord yan. Wari, ikaw ay isang empleyado sa kumpanya. O, kailangan, you must not eye service. Alam niyo yung eye service? Ang sipag mo pag nandiyan yung boss mo. Pero pag wala, naglalakwatsa ka. Yung utak mo nandun sa mga ginagawa mo. Which is the company compensate you. Di ba? Nandiyan? Ganun din, mga teachers. O, nagpo tayo rito. Kaya sabi niyan, you must obey your master.
You are not eye service. Ibig sabihin, ginagawa mo yun, kahit nawala yung boss mo, kahit wala nakakita sa iyo, kasi nakakita ang Diyos. Siya magre-reward sa iyo. Amen? Oh, ganun din po, pagka yung mga may sweetheart, kailan tapat ka sa sweetheart? Oh, kasi mananampalataya ka na eh. Believers, we must test ourselves. We must test the Spirit. Oh, kailangan bantayan natin yung sarili natin. Pagka mamaya, ay lumalampas na tayo sa panutunan ng Diyos. Oh, kasi lumalampas, alam niyo, lumalampas. Minsan, masyado na tayo, siyempre tayo blessing. Di ba? May kapayapaan ka, may kagalakan ka, binibless ka ng Lord. Pagka mamaya, yung pang magpapahiwalay sa'yo sa katayugan. Kasi tumatayo ang tao eh. Alam niyo, tumatayo? Tumataas. Tumataas habang, kaya dito po may paalala ng Lord. Ngayon, but when we are judged, kung ang Diyos ang umatol sa atin, ay ito po yung pagsupil ng Lord sa atin. Bakit? That we may not be condemned with the word. Para hindi tayo hatulan kasama ng mundo. Ibig sabihin, number 1, tingnan mo yung sarili mo. Examine yourself. Number 2, pag hinatulan ka ng Diyos, ibig sabihin, may pagkakamali ka. May paalala ka. Pinapasupil ka ng Lord, pinapatigil ka. Wari ba nanampalataya ka na? Oh, ay Brad, punta tayo dun. Sideline tayo roon. Ano yung sideline? Oh, ibig sabihin, sugal muna tayo, magmadyo muna tayo. Sabi ng Lord, we are chastened. Pag sinabing chastened, susupil niya ng Lord, anak ka niya, palalahanan ka niya. Kaya, by the Lord, that we may not be condemned with the word, kung hindi ka pasupil, pa-stop yan, nagpapaalala ng Lord, tuloy-tuloy ka pa rin, ay i-judge ka ng Lord kasama ang mundo. Yan pa ba kayo? Gets? Okay, number 3. Judgment of the believer's word. Kanina, believer's sin. Dati, papunta tayo sa paghatong kamatayan. Inahon tayo ng Lord, napunta sa liwanag. Number 2, kailangan we must test ourselves. We must examine ourselves. Number 3, ito na yung magawa ng mga mananampalataya. Okay, 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Basahin natin. For we must all appear before the judgment seat of Christ. Wala po tayo na mananampalataya. Tayo po ay tatayo sa paghatol, the seat of Christ. Okay. That each one may receive the things done in the body. Meron po tayong gantimpala. Bawat isa sa atin. Ayon sa ating ginawa. Done in the body. Pag sinabing body, ang tinutukoy po niyan, itong katawan natin, templo ng Diyos to. Templo ng Diyos ito. Nilagyan mo ba yan ng kasalanan? Nilagyan mo ba yan ng bisyo? Nag-isip ba yan ng nagmura ba yan? Sa katawan po yun. O ngayon, bukod sa katawan, spiritual body of Christ. The body of Christ. Naging mananampalataya ka, wala ka namang ginawa sa body of Christ. Hindi ka man lang nagpatotoo, hindi ka man lang nag-witness. Iniligtas ka ng Lord, ginawa ka ng bantay sa kanyang pamilya. Hindi mo man lang sinabi sa kanila yung gospel ng Lord. Hindi mo man lang sinabi yung naranasan mo sa Lord. Dami kang patotoo. Amen? Andiyan pa ba kayo? Kung gusto niyo nagkatipalaan kayo ng Lord, abay, kailangan gumawa ka. Sabi mo siya katabi, gumawa ka. Yung iba hindi gumagawa eh. Nakikinig lang eh. You are not only hearers by the word, but you must be doers of the word. Hindi ka lang nagkapakinig. Dami nakikinig, dami alam salita ng Diyos. Kaya nagsalita siya, akala mo talagang ang daming ginagawa. Yung pala, wala naman. May dami siyang ginagawa sa isip niya. Pwede yun. Kailan may action ka? Di ba? Action. Yung ating iniisip, resulta yan sa ating mga ginagawa. Diba? Kung maganda yan, maganda resulta. Kaya dito po, nais ng Lord na tayo po ay in each one may receive according to what He has done with their good or bad. Kanya? Wala tayong maiyano kay Lord.
Wala tayong may tatago. Kaya pag tayo po ay mananampalataya na alanganin, minsan tayo po ay mainit, masigla ang ating pananampalataya, gusto ng Diyos yan. Pero pag dumating ang mga pagsubok, ay kailangan mainit ka pa rin. You know why? Because God wants us to bear fruit in all season. Gusto niya na bawat season, yung all season. Lahat ng panahon, kahit na may pinagdadaanan ka o wala, kailangan mamunga ka. Kasi yan ang hinahanap ng Lord. Hindi ka naubusan, hindi ka natutuyuan. Ang nais ng Lord, ikaw ay nagre-rejoice. Kahit na wala kang hawak, manampalataya ka, papakainin ka ng Diyos, pagagalingin ka ng Diyos. Hallelujah! Magkakaroon ka ng kapayapaan, kagalakan, pag-asa, pag-ibig at pananampalataya. Tuloy-tuloy po yan. Kahit na minto ng mundo, ang iyong wisdom, yung pananampalataya na binigay sa iyo ay tuloy-tuloy. Dapat laging gising yan kahit na may mga failures, may mga frustrations, may mga unanswered prayer, and huwag kang magdududa. Kasi yung salita ng Diyos ay totoo, sapagat yung salita niya ay Diyos. Amen. Ang kailangan lang makakilos ang Diyos sa ating mga buhay. Amen? Amen. Kaya pagdating mo pala sa Diyos, dapat kilos na kilos ng Lord. Oh. Yung iba, taas lang ng kamay, parang ang bigat na bigat, parang nakakadina eh. Dapat maka, hallelujah, praise the Lord. Dapat tamang-tama mo. Amen? Ang ganda yung awit ko kanina eh. Tagalog. May Tagalog ba kayo nawit kanina? Oo. Ligtas? Oo. Diba? Ligtas ba yun? Oo. Ganda na. Eh, dapat tamang-tama mo na. Salamat po. Grabe, hindi ako kumain din umaga, pero naramdaman ko yung presensya ko. Yung kaluluwa ko, busog na busog. Kaya buhay na buhay ako. Amen. Dapat ganun eh. Okay, patapos na yung worship eh. Pero pa hindi nagbago. Paano uulan ng mapagpapala sa iyo? Amen? Nandun ka sa na-worship at dito ka na sa Diyos. Kita mo yung pangalan ng ating Panginoon. Eh, dapat nagbago. Pag nakita mo yan, ginto yan. Grabe, pangalan mo talaga. Pag nakikita ko yan, gumagaling ako. Ganun. Amen? Amen. Parang yung bulsa ko, parang yung mga butas niya, parang nalalagyan eh. Wala. Dapat, nandyan na ako. Nandyan na lahat. Kinumpleto na tayo ng Diyos. Kaya ayaw ng Lord talaga ng nag-aalala. Di ba? Yun ang ayaw ng Diyos, yung nag-aalala. O, sino bang makakapagtagdag ng buhay sa pag-aalala? Uubanin ka niyan. Pati yung puso mo niya mag-aalala, may stress siya. Magkakaroon ka ng heartbeat na 120 plus. Oh, habol-habulin mo yan. Ay, ang normal lang na heartbeat, less than 100. Eh, bakit? Eh, dahil sa mga kabalisahan, dahil sa mga worriness. Worry? Hindi mo namumuhay ka ng kalungkutan, samantalang biniyayaan ka ng Diyos ng buhay na wala hanggan. Binigyan ka ng pag-asa, tapos ikaw wala kang pag-asa, samantalang ang Diyos eh. Sabi ng Lord sa Jeremiah 29 verse 11, oh, I know the thoughts I think toward you, I know the plans. Ang ganda ng plano ko para sa inyo. Oh, to give you a future and expected end. Ang ganda ng kinabukasan mo pag nasa kamay ka ng Diyos. Dapat napapanahag yan. Sa ating mga mukha. Di ba? Oh. Kaya tinitignan ko yung mukha niyo pagdating nyo rito eh. Oo. Kailangan talaga. Kasi, nagre-reflect po yan. Hindi yung ngiting plastic. Talagang totoo yung ngiti natin. Kasi totoo yung Diyos natin eh. Amen. Nararamdaman mo talaga eh. Amen. Lumalakas ka talaga eh. Amen. Pero mo pag dumating, ewan ko kung nararamdaman nyo, pag dumating ba kayo sa church, sa templo, nakita nyo mga kapatiran, lumalakas pa kayo o humihina? O parang wala. Parang wala akong narinig eh. Parang, ano yun? Parang neutral na, ganda, no? Hindi mainit, hindi malamig. Ang tawag yan, malamig ka. Isusuma ka ng Diyos. Ayaw ng Diyos yung indifit.
Mahirap yung in between eh. You do not know what is your gender. On our generation, there are many genders. There are five. Apat ang toilet na yun. Male, female, 561. Marami. Kita mo? Nalilito na sila kung anong pakiramdam nila. Hindi nila alam. Pero pag nasa Lord ka, alam mo. Bakit? Nilikha ng Diyos. Alam mo na. Babae at lalaki. Kaya pag may nararamdaman yung mga apo nyo, anak nyo, sasawayin nyo na. Ay, yung iba hindi. Ganda niya talaga. Kaya tuloy na tuluyan. Hindi may espiritu yan eh. Ang tindi ng espiritu niyan, walang production sa kwan. Kasi hindi naman nabumunga yan eh. Pagdating sa pag-intercourse, hindi pwedeng mga anak yan eh. Bakit daw madami? Hindi dahil sa breeding. The spirit, the transference of the spirit. Lord, thank you in everything. Give thanks for this is the will of God. Amen? Diba? Ganun talaga. Pero kung dinikyan ka ng Lord ng pagkakataon na dito sa mundong ito at ang Diyos nyo na pasalamat ka. Alam nyo kung bakit? Ikaw ang nakikita. Diba? Ikaw ang binubuli. Binubuli ang mga yan. Bakit kakaiba? Hindi nila alam. Creatures ng Lord yun. Para mahalin natin sila, maunawa natin sila. Isang araw, dadalhin mo yan sa carnival pag gutom ka. Halika nga dito, tulungan mo ako. Sasayaw. Tingnan mo, magbibigay ang mga tao. Pero pagka normal ka, hindi magbibigay. Ito pa ba kayo? Alam niyo marami para na Diyos. Yun ay, at daming blessing na Lord kaya. Kaya pag may kakaiba kang anak, mahalin mo siya. Bigyan ng Diyos yan eh. Yung iba, ayaw na. Ay, kasalanan ko. Ikaw talaga hindi. Sino nakasala doon? Minsan pinapahintulutan ng Lord yan para kalulatian ng Diyos ay makita. Doon sa tao na yun. Dami. Ay, ako mga kapatid, daming blessing na Lord. God is good all the time and God is good. Walang katapusan yan. Kaya kung napahintulot na ganito yung sitwasyon mo, in everything, give thanks. For this is the will of God. Diba? Palapakan natin ang Diyos. Number na tayo. Number 4. The judgment of the nation. Okay. Di ba kung Matthew chapter 25 verse 31? When the Son of Man comes in His glory, and all the holy angels with Him, then He will sit on the throne of His glory. Siya po ay upo sa kanyang kalwalatian. Okay, sino yung sanupan? Si Jesus Christ. Darating siya ng punong-puno ng kalwalatian kasama ang mga angel. And this will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life. Okay. Alam niyo po, yung Matthew 25, Matthew chapter 25 verse 31 hanggang 45 para makuha natin yung reward. Ito po yung lahat ng bansa. Lahat ng bansa ay haharap sa trono sa paghatol ng Diyos. Lahat. Ngayon, pagbukod-bukodin niya yan, parang tupa. Ang nasa kanan ay yung mga tupa. Ang nasa kaliwa ay yung mga kambing. Alam niyo na ibig sabihin pag mananampalataya kayo. Okay, yung mga kambing ay hindi sumusunod sa pastor. Yun na ibig sabihin, hindi sumusunod sa salita ng Diyos kahit na may nangaral. Hindi sila naniwala, hindi sila nanalig. Buong mundo yan, buong bansa. Ngayon, dito po, bakit sinabi niyan? When the son of, yung 46 kanina, and this will go away into everlasting punishment. Sino ba yung papunta sa punishment? O yung mga nasa kaliwa. Bakit nasa kaliwa? Anong ginawa nila? Okay, nung nagutom ang Lord, hindi siya binigyan. Nung nakulong siya, hindi siya pinisita. Nung nasa sakit siya, walang ginawa, hindi nila binigyan ng pansin. Nung nauwaw siya, hindi siya binigyan ng inumin. Hindi talaga siya binigyan. Kaya siya na ay naparusahan. Buong bansa yan, buong bansa. Nations. Ngayon, bakit nasa kanan? Hindi pinarusahan.
Sabi niya, but the righteous into eternal life. Bakit? Eh, nung nagutom ang Lord, pinakain. Nung nawawang, pinainom. O, nung nakasakit, binisita. Nung nasa kulungan, pumunta. Ay sabi ng mga matutuwid, kailan ka nagutom, Lord? Kailan ka nauhaw? Kailan ka nagkasakit? Kailan ka nakulong? Nung sabi ng Lord, kung ginawa niyo sa maliliit kong kapatid nito, ginawa niyo sa akin. Ano ibig sabihin ng Lord? Hindi nila namalayan. Nagbibigay na sila sa mga kapatiran, yung mga mahihirap, tinutulungan niya pala siya. Yun, yung mga kapatid ko ito, siya pala yung gutom, yung mga mahihirap. Basta nagbigay ka, wala na yun. Pag nagbigay ka sa mahirap, saan ka nagbigay? Kay Lord. O, yun. Diba? Ay, yung iba walang ginawa eh. Pero naman siya. O, yun ang ibig sabihin nun. Kaya sila pinarusahan. Judgment on nations. O, walang exempted dyan. Eh, pag ikaw ay mananampalataya, okay. Di ba pag may lumapit sa'yo? Sige. Ano malay mo? Lumalay mo, hinanapan ng Lord ng righteous, naghanap ka. Merong isang bilyonaryo sa Pilipinas, nagmukhang pulubi siya. Tumaan ka. Yung ugali mo ganun, dami ka nang naitanim. Righteous ka sa harapan ng Lord. Kailangan na kailangan mo. Paon mo na lang, binigay mo pa. Grabe. Iyak yun. Iyak yung bilyonaryo. Tapos pati pa masahe mo, binigay mo pa, maglakad ka na. Naku, grabe na to. Ano pangalan mo? Tapos tisoy pala, gwapo. Ano pangalan mo? Siya kita ng cheque. Tama na yan sa BDO. Diba? Yun yung way ng pagpapala ng Diyos, hindi mo pala. Kaya sabi ng Lord, kung may mga kumatok sa inyo, at tumingin ng tulong, bigyan nyo, bakit? Baka anghel yan. Diyan pa ba kayo? Baka mamaya, nagkatawang ng Lord ng mahirap, pala anghel yun. Tapos yung iba naghanap, sana may anghel ako. Meron akong anghel na doon. Meron akong masasalubong na yun. Diba? Sasalubong ko pa. Yung pinatitirihan. Alis ka nga dyan! Baka mahawa ako! Puro virus ka na! Diba? Alam nyo, mga panubukan Diyos natin. Alam nyo, ganun lang po yun. Pag sinubukan tayo ng Lord para sa katwiran niya, kailan nakahanda ka? Kayo ba'y nakahanda na? Dapat na. Number 5. The judgment of the wicked. Huwag kayo mag-alala sa mga nag-uusga sa inyo, hindi naniniwala sa inyo, gumagawa ng masama. Huwag kayo mahigit sa kanila, sinabi sa Book of Psalms yan. Huwag niyo kaingitaan yung mga kumikinhawa ng sarili nila. Bakit? Darating ang panahon na sila matutupilas. I will come that they will sleep. Yung sleep niyo matutupilas. Matutulas sa kanilang ginagawa. Kasi ang sabi ron, yung masama pa, lalo pang kumikinawa. Nagchik tuloy yung mga tao ng Diyos. Di ba meron tayong kanong na ugali? Kasi kumikinawa. Alam ko, ano to? Dealer to eh. Dealer ito na school supplies. Dealer ka talaga, totoo naman dealer. Pero mag-isip na nga to. Then I saw a great white throne and him who sat on it. Yan. Si John the Beloved po yan. Ito po yung sa Revelation. Okay. Sa kanyang pangitan, nakita niya, whose face the earth fled away. Nawala yung dating mundo. And there was found no place for them. Wala na. Pag lalagyan sa kanila. 12. And I saw the dead, small and great. Great, standing before God. Nakita niya, daming patay. Small and great, mayaman, mahirap, may pinag-aralan, walang pinag-aralan. Yan ibig sabihin, standing before God. Nandun sila lahat. Standing. Ibig sabihin, paghatol. And books were open. Yun, may libro. May libro ng bawat tao. Ano yun? And another book was open. Dalawa yung libro na yan. Ang Book of Life.
Pag sinabing Book of Life, mananampalataya ka. Nandun yung pangalan mo. Pag wala ka sa Book of Life, tatapo ka. Okay, tingnan natin. And the dead were judged according to their works. Patay na to, patay na. Ito, judgment ito, pangalawang kamatayan na yan. Kasi mga patay na lahat yan. Hindi buhay yan, patay. Ngayon, and the dead were judged according to their works by the things which were written in the book. Ibig sabihin, yung ating ginagawa sa Book of Life, nililista ng Lord. Kaya pag nangupit kayo, nakalista ron, nangupit, may tape yun. Hindi ba alam, nakalimutan mo na. Ito, sumapply ito eh, mananampalataya. Kasi tinitimpang ng Lord yan, tinitimpang. Alam niyo yung piring ng justice? Di ba, may timpangan? Ibig sabihin, ano mas matimbang? Right or left? Nakapiring, ibig sabihin, basta wala sa justice, di ba, alam niyo yung insignia ng justice, yung mga lawyer, di ba, meron silang timbangan ng kiluhan dyan. Hindi kiluhan ng tiner, kiluhan ng kasalanan yung ginawa. Tinitimbang yun, kaya naka-pring yun. Fair. Wala siyang, hindi niya inano, tinitignan. Kung matimbang yung righteousness doon, pasado pa. Pag tumimbang yun yung hindi righteousness, ay taga-taga po yun. Ngayon, kaya, sabi niya, lahat na ginawa, the things which were written in the books, 13. Does he give up the dead who were in it? And death and Hades delivered up the dead who were in them. And they were judged, each one according to his works. Does he give up the dead who were in it? Ibig sabihin, pati yung dagat, ipinuka niya. Yung kanyang, he gave up talagang, nilabas na yung mga patay. Binigay yung magkinain ng patig, yung mga nalulod ng barko, Diyan pa ba kayo? So, binuhay niya lahat yun. Yung manakras ng aeroplano, pupunta sa dagat, binuhay niya lahat yun. Para hindi ka maniwala. Parang magic. Ano nangyari yan eh? Sa kasaysayan. 30 years ago, 40 years ago, nang may nakras. Nakita nila sa radar. Yung panahon na yun, dumaan sila, kakaluluwa. Patay na yun, 40 years ago. Kita nila sa radar, dumaan lang sila. Pero wala na yung aeroplano na yun. Close book na yun. Patay na lahat yun. Nakita ko sa Facebook. Ewan ko, fake news. And they were judged each one according to his works. Okay. 14. Then the death and the Hades were cast into the lake of fire. Pag sinabing death, patay na yan. Pangalawa yung Hades, ano po yan? Hell yan. Yung Hades, sure yan. Warm up po to hell yan, Hades. Pag namatay ang tao, diyan pumupunta yung kaluluwa niya. Pag mananampalataya ka sa paradise, pag hindi ka kay Kristo sa Hades. Okay? Pagka final judgment na, heaven and hell na yan. Bakit sa heaven and hell na yan? Siyempre, sanay na yung Hades eh. Okay, pagdating niya sa final judgment, sanay na yung kanyang warm up. Very warm na. Kasi, ang Lord, diba, sinasanay ka muna bago magpupunta sa mundo. This is the second death. Unang death, nung pumunta sa sementeryo, nung nauna na sa atin. Yung kaluluwa po yun, ang hinatulan. Okay? Ang kaluluwa po hindi namamatay. Nilalagyan niya ng katawan ng Lord. Okay? Sa spiritual. Okay, kaya kung ano itsura mo, kung ano itsura ng kaluluwa mo, yun ang itsura mo. The judgment of the wicked. Kaya huwag kayong mag-alala. Huwag nyo kaingitan yung wicked, kinalalagyan. Ang kaingitan nyo, yung gumagawa sa umasan ng Diyos, sana isang araw, magiging ako, manggagawa ko ng Diyos. Yun ang kaingitan nyo. Sana isang araw, no? Yung talent ko, may bibigay ko sa Lord. Sana isang araw, yung mga yung mga anak ko, wari, hindi na ako na kami, yung mga apo ko, sana isang araw. Diba, mananampalataya kami. Isang araw, merong magtuturo. Merong gagamitin ng Lord. Diba? Dapat ganun tayo. Yun ang kaingitan natin. Yung gawain ng ating Panginoon. Ay, maganda po yun. Amen? 1 Peter chapter 4, verse 17. Basa. Dumating ang panahon, ang paghatol. Saan ka magsisimula ang paghatol?
Sa bahay ng Diyos. And if it begins with us first, kung tayo, nakikita natin yung sarili natin, tinitest yung spirit, in-examine natin, saan ba ako nagkamali, Lord? Saan ba ako nagkulang? Bakit hindi mo ako matukod-tukod? Bakit nakakasakit pa yung anak ko, Lord? Ano ba? Paalala mo sa akin, nagawa ko na lahat. Di ba? Patawad po. Ngayon, and if it begins with us first, what will be the end of those who do not obey the gospel of God? Kung tayo nga, nakikita natin yung sarili natin, yung pagkukulang natin, pagkakamali natin, kasalanan natin, hiningin natin ang kapatawaran sa Lord. How much more? Yung kapalaran o yung deen. Ano yun? Deen. Yung hangganan, yung mga hindi sumusunod sa mabuting balita ng Diyos. Yung gospel na yan, yung Word of God, yung kamatayan ni Kristo, na sila dapat magsisi, magpabautismo sa pangalan ni Jesus, at tumanggap ng banal na Espiritu. Yun ang good news. Yun ang gospel na tinutukoy yung kamatayan niya. Paano mga yun? Tayo nga humingin tayo ng kapatawaran, sila hindi Di mapalat ka, sabihin mo siya katabi, mapalat ka. Kaya magkamali, baka sabihin mo, malapad ka. Pagka mamay matisod dyan sa'yo, grabe ka naman. Hindi talagang sinadya ko yun kasi malusog ka talaga Kasi maraming kang blessing, meron ka pa dyan? Dapat gano'n. Galing mo lumusot, ano? Matthew chapter 12, verse 36. Tingnan po natin. But I say to you, that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. Diba? Kaya ingatan natin yung pasasalita natin. Nakakatisod, nakakasakit, sumisigaw ka agad, hindi makontrol yung sarili. Judge na. Huwag kang umatol para hindi ka hatulan. Kung sino umatol, for with what judgment you judge, you will be judged. Ano sukat ng pinaghatol mo, yun ang babalik sa'yo. And with the measure you use, it will be measured back to you. Ano yung sukat ng pinaghatol mo, yun din ang ihatol sa iyo ng Diyos. Kaya pag yung mga salita natin, di natin iningatan, yun ang ibabalik sa iyo ng Diyos. Amen? Kaya pag sinungaling yan, ay babalik sa iyo. Bakit? Whatever you sow, you reap. Ano man ang tinanim, kaya kung nagtanim ka ng mabubuting bagay, aani ka ng mabubuting bunga. Kung nagtanim ka ng masasama, inanakit sa manang loob, abay, aani ka ng sama ng loob. Aani ka lagi ng ampalaya. Masusobrahan ka sa, di ba? Mahirap naman masyadong mapait ang buhay. Kailangan lagyan mo naman ng tamis. Lagyan mo naman ng tabang at lagyan mo ng alat. Upang sa magkaganon, kompletos, ricados ang ingredient mo. Pinaghalo-halo mo. Anong sabi ng Lord? All things work together for good to them that love God. Pinagsama-sama sa buhay mo yun. Para colorful ka, rainbow color ka. Para hindi ka black and white. Para magkaroon ka ng kasaganaan, kapayapaan, at kagalakan sa iyo. Merikado sa ating buhay para may experience tayo. Pinapatalino lang tayo ng Diyos. Sabi mo sa katabi, pinapatalino lang tayo ng Diyos. Bakit may judgment? Para warning, it is an admonition. Na pag ikaw ay mananampalataya, nasa liwanag ka na, abay mo ka nang pupunta sa dilim. Huwag mo nang balikan yung dati mo. Dati sumisipat ka sa madyo. Ito, ahas to. Ito, leon to. Abay pa nagasipat to. Ayan pa ba kayo? Grabe, gusto natin, Ano, Patrick? And why do you look at the speck on your brother's eye, but do not consider the plank in your own eye? Yung muta, yung puwing, nakikita mo sa kapatid mo. Samantala yung sarili mo, hindi mo nakikita. Yung flank, yung parang troso. Okay, verse 4.
Or how can you say to your brother, let me remove the speck from your eye and look at the plank in your own eye? Oh, palit. Nakikita mo yung sarili mo, hindi mo nakikita. Di ba? Kailangan, nakikita natin yung mga kahinaan natin. Huwag mong tingnan yung sarili mo na wala kang nakikita na kahinaan mo, na parang perfect ka. Kaya, ingat, kasi may judgment eh. Pero pag nasa liwanag ka, at si Kristo nasa iyo, pamamuhay mo sa pangalan ni Jesus. Diba? Wari may nagpupulong sa iyo. Bumigay ka na. Kasi wala kang ayuda, huwag mo nibigay kay Lord. Okay, pero ganun. Bubulong sa iyo talaga sa iyo. Bakit? Siyempre. Mahirap ng buhay. Tinitingnan ng Lord ang katapatan mo. Hindi yung halaga, yung katapatan mo. Mayaman ang Diyos natin. Ang katapatan ang tinitingnan ng Lord. Amen po? Ay, pag may mata. Pag sinabi ng Lord, pag pinagkatiwalaan ka na maliit, papagkatiwalaan ka na malaki. Ibig sabihin, abay, kahit na panahon ng pandemya, matapat ka, ibang Diyos natin. Amen, totoo yung kanyang salita. Hindi na pwedeng dagdagan yan. Nandiyan na yan eh. Hindi na rin pwedeng bawasan yan. Nandiyan na yan eh. Sa book of Revelation chapter 22, no man cannot. It will be added unto you. Baka mapapahamak ka. Sinabi ng Lord. Don't subtract the word of God. Don't add. Kung ano lang binigay ng Lord, yun lang. Okay. Kaya dito po, ang sabi niya, tingnan mo yung sarili mo. Yung ibig sabihin, pinagpapala ka. Marami kang talent, ang glory of men nasa iyo. Kailan magpakababa ka? Kailan nakikita mo yung sarili mo? Hindi nakikita mo yung iba. At tayo tumatas mo. Parang yung wala ka pinanggalingan, nanggaling tayo lahat sa alabo pa. Di pa ba kayo? Dapat yun ang assist natin, nanggaling tayo lahat sa alabo. Pagkakataon na yung binigay sa atin ng Lord, gamitin natin para sa kalulatian ng Diyos. Walapakan natin ang ating Lord. 5. Sabi niya, basa. Hypocrite! Exclamation point eh. Diba? Pinagdiinan eh. Hypocrite! First, remove the plank from your own eye. Then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Pag nakita mo na yung kahinaan mo, pwede mo na sabihin. Kung hindi ka ng patawad sa Lord eh, medyo mali ka kapatid. Pinapasabi ng Diyos. Kasi maliwanag na. Hindi ko piting pagsabihan niya na you must walk the talk. Kaya ano yung time? Walking the talking? Yeah. Or walkie-talkie? You must live what you preach. Yung ibig sabihin nun. Amen? You walk with the talk. Do not give what is holy to the dogs. Pag napunta sa aso. Kanina, hypocrites! Anong sinabi ng hypocrite doon? Kung mo nagja-judge? Yung tingin nila sa sarili nila, perfecto, tayo, taas. Ngayon, iba na doon, don't give out what is holy to the dogs. Huwag mong ibibigay yung mga banal na aso, yung mga banal yung word of God. Pag napakapakan na nila, kaliwala sa kanila pag nag-share ka, iwanan mo sila. Kasi banal na bagay yan. Don't cast your pearls before swine. Yung mga perlas nyo, huwag nyo ibigay sa baboy. Yung mga napakapakan lang ng nirak-nirakan nila yung salita ng Diyos, hindi nila pinapansin. Di ba? Ibig sabihin, huwag yung pag-aksayahan ng panahon. Bali wala yan kasi dogs and swine, baboy. Lest they trample them under their feet and turn and tear you in pieces. Kung di lalapahin ka, babalikan ka niya. Bait mo, pero siya hindi mabait. Mamaya na-try to rin ka ng patalikod yan. Sabi mo siya katabit, ingat. Ang mga anak ng Diyos, may perlas yan. May yaman yan. Ano yaman mo? Pananampalataya. Yaman mo, katalinuhan ng Diyos nasa iyo. Karunungan ng Diyos nasa iyo. Fruit of the Holy Spirit nasa iyo. Ang susi ng karya nasa iyo. The keys of the kingdom is on you. Bakit? Kung gagamitin ng Lord para maligtas yung tao. Hindi mo pa alam.
Grabe. Kaya binigay kay Pedro yung susi eh. Wala na si Pedro. Sino ang Pedro sa panahon natin ngayon? Ayaw. Ay, minsan sinungaling tayo, di ba? Di ba nagsinungaling din si Pedro? Wala. Akala mo, kakudyari ka na yung Kristiyano ka eh. Pero may hangganan yung pagsisinungaling natin. Amen? Pagka pinalalanan ka na ng Lord, cut up mo na yun. Cut na, uncut. Tawag doon, uncut. Hallelujah, praise God. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ika-7 at ika-8 ng gabi. Naway patuloy po tayo sumuporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalagana po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Pigit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4 na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan
at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon, na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap nyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming po salamat, at huwag po nating kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.